Ngunit sa mundong ito, laganap na ang pang-aabuso sa mga taong walang kakayahang ipaglaban ang kanilang sarili, ang kanilang mga karapatan at ang buhay na kanilang pinapangarap. Marami ang hindi nabigyan ng mga pagkakataon, gayon din ang mga hindi makatao dahil sa mga pansariling dahilan. Tila walang boses at sinasawalang bahala ang kakayahan ng karamihan upang masabi na sila'y nakakaangat sa lahat. Nakakalungkot man isipin, ngunit iyon ang realidad. Makikita sa mga balita ang mga taong hindi kayang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Marahil ang ilan sa kanila ay hindi alam ang mga karapatang meron sila at dapat nilang ipaglaban, kung kaya't bilang tao at parte ng komunidad, responsibilidad nating alamin ang karapatan ng bawat isa, kahit nasa pinakabasikong Article impormasyon. 10 of the Human Rights states that everyone has the freedom of opinion and expression. We have the right to express and speak for ourselves and to hold opinions without interference from public authority. Article 5. No one shall be subjected to torture or to cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment. Article 26 of the Human Rights states that everyone has the right to education. Education shall be free at least in the elementary and fundamental stages. Elementary education shall be compulsory, technical and professional education shall be made generally available, and higher education shall be equally accessible to all on the basis of merit. Article 1. All human beings are born free and equal in dignity and rights. They are endowed with reasons and conscience and should act towards one another in a spirit of brotherhood. What is human rights? Human rights are rights inherent to all human beings regardless of race, sex, nationality, ethnicity, language, religion, or any other status. Human rights include the right to live and liberty, freedom from slavery and torture, freedom of opinion and expression, the right to work and education, and many more. Human rights are basic rights that belong to all of us because we are human. They embody key values in our society such as fairness, dignity, equality, and respect. They are an important means of protection for us all, especially those who face abuse, neglect, and isolation. Human rights are needed to protect and preserve every individual's humanity, to ensure that every individual can live a life of dignity and a life that is worthy of a human being. Human rights are the basic rights and freedom that belong to every person in the world. From birth until death, they apply regardless of where you are from, what you believe, or how you choose to live your life. What is UDHR, or Universal Declaration of Human Rights? So, Universal Declaration of Human Rights is a historic document consisting 30 articles that acts like a global roadmap for freedom and equality, protecting the rights of every individual everywhere to live in dignity. So, it is important to understand the significance of our rights, also known as human rights, because it ensures our security, allowing us to live freely while also acknowledging our limitations. So, these are few of the information you should be knowledgeable of. Number 1, human rights ensure people have basic needs met. Number 2, human rights protect vulnerable groups from abuse. Number 3, human rights allow people to stand societal corruption. Number 4, human rights encourage freedom of speech and expression. Number 5, human rights give people the freedom to practice their religion or not practice any. Number 6, human rights encourage equal work opportunities. And number 7, human rights give people access to education. Number 8, human rights protect the environment. Number 9, human rights allow people to love who they choose. And lastly, number 10, human rights provide a universal standard that holds government accountable. The Universal Declaration of Human Rights is a historic document outlining the rights and liberties to which all people are entitled. It includes political and civil rights,
such as the right to privacy, freedom of speech, and the right to live in peace and safety. Economic, social, and cultural rights are also included, such as the right to social welfare, healthcare, and education. Here are a few of the 30 articles of the UDHR, or the Universal Declaration of Human Rights. Article 1. All human beings are born free and equal in dignity and rights. They are endowed with reason and conscience and should act towards one another in a spirit of brotherhood. Article 2. Everyone is entitled to all the rights and freedoms set forth in this declaration, without distinction of any kind, such as race, color, sex, language, religion, political or other opinion, national or social origin, property, birth or other status. Furthermore, no distinction shall be made on the basis of the political, jurisdictional, or international status of the country or territory to which a person belongs, whether it be independent, trust, non-self-governing, or under any other limitation of sovereignty. Article 3. Everyone has the right to life, liberty, and security of person. Article 4. No one shall be held in slavery or servitude. Slavery and the slave trade shall be prohibited in all their forms. Article 5. No one shall be subjected to torture or to cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment. Hi! So we're about to conduct an interview with random people here and share some information about human rights or karapatang pantao. Over from Good afternoon po. Sa tingin mo po, sa ano pong sitwasyon mo po magagamit ng iyong karapatang pantao? Una siguro dapat ay i-define muna natin kung ano ba yung tinatawag na karapatang pantao, tinatawag natin human rights. Ayon sa Section 11, Article 2, ang lahat ng tao ay kinakailangang magkaroon ng karapatan na pangtao, at ito ay kinakailangang pangalagaan ng ating gobyerno, ng ating lipunan. So doon sa sinasabi na sa anong sitwasyon mo magagamit ng iyong karapatang pangtao, nasasabi ko na ito ay sa lahat ng sitwasyon. Lahat ng sitwasyon sa ating buhay, mula sa pamilya, sa paaralan, sa lipunan. Kinakailangan ang bawat tao ay mabigyan ng karapatan. Una, sinasaad din natin sa Article 3, Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law and equal protection of law. Ang ibig sabihin, kinakailangan ang bawat isa ay pantay-pantay sa batas, pantay-pantay sa larangan ng magsusuri. So ang lahat, meron dapat na pananalita, mabigyan ng pagkakataon para magsalita, mabigyan ng pagkakataon para makinig. So yung lahat ng karapatan na ito ay magagamit natin sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. So, katulad ng binanggit ko, bilang isang bata, meron na tayong karapatan ng tao. Bilang isang mag-aaral, isang kabataan, meron tayong karapatan. Kung tayo ay dadating dun sa larangan ng pagiging isang matanda na o tinatawag natin senior, lahat ito ay lalong mabibigyan dapat ng karapatan. So kahit na saan mang lugar o ano man ang sitwasyon, ang karapatang pantao ay kinakailangan mayroon ng pag-isa na dapat ay katuwang ang gobyerno para ito ay mapangalagaan. Dapat alam natin ang ating mga karapatan bilang tao. Yun, bilang isang kabataan, talaga dapat nating malaman yung karapatan ng bawat isa. Dahil malay mo, kung di mo alam, may naagrabyado ka na. Pero pag alam mo yung karapatan mo bilang tao, kahit sa ka mapunta na lugar, alam mo yung karapatan mo at hindi ka maagrabyado. Tapos kung alam mo yung mga karapatan mo, alam mo magiging parang secured ka na kung saan ka mapunta. Or alam mo lahat ng mga dapat hindi, at parang yun yung tatawagin natin na may limitasyon ang bawat isa. Ano ang magandang na idudulot ng karapatang pantao sa atin? Ang naidulot ng maganda ng karapatang pantao ay yung bilang isang tao na mayroon kang kakayahan na ipaglaban yung sarili mo. Lalo na kung alam mo kung ano yung mga karapatan mo bilang isang tao. So, yung naidudulot nito, kaya mong mamuhay bilang isang tao pag meron kang mga karapatan.
So yung karapatang pantao kasi, yun yung magpapatuloy sa'yo paano ka kikilos at gagalaw sa mundo, paano ka nakikitungo sa kapwa, at paano ka tatayo bilang isang tao. Kung sakaling may paglabag sa karapatang pagtao, ano ang dapat gawin upang mabigyan ito ng solusyon? Iba't ibang bansa, kagaya na lang ng US. Sa kanila kasi, yung sa discrimination, sa LGBT. Sa atin kasi, ang LGBT, hindi pa siya napapasa. Katulad ng pagpapakasal. Parang ganun. Para sa akin siguro, paglabag kasi sa atin yung discrimination. Gusto ko masolusyonan yun is mapatupad. Unang-una yung mapatupad yung pagiging malaya, pagpapakasal ng mga same gender. Yun yung isang way para hindi na siguro o mabawasan na yung pagkakaroon ng diskriminasyon sa paglalagay. Bilang isang tao, paano mo matutulungan ang kapwa mo naaabuso? Siguro sa paraan na isa-set ko yung mind niya na ipapaliwanag sa kanya kung ano yung mga karapatan niya, kung meron man siyang meron mong maabuso sa kanya. Siguro hingin muna natin yung side nila parehas. Tapos kung siya talaga yung naabuso, ipapaliwanag natin sa kanya kung ano yung mga karapatan niya. Para lang bukod sa gumaan yung loob niya, makapag-reklamo siya or ano ba ang dapat gawin. Bakit mahalagang ipaglaban mo ang iyong karapatan kahit may naglakap na hirap? Sa aking opinion, mahalagang ipaglaban ang karapatan natin bilang isang tao kahit na maraming sagabal. So, bakit? Dahil ipinaglalaban natin kung ano ang tama. People need to hear the voice of every individual, not to fight for the justice, yet to save the life from any injustice situation. Lalo na sa panahon ngayon na between rich and poor, di na ipaglalaban ng mga mahihirap ang karapatan nila, lalo na mayaman yung nakakabangga nila. Ang bilis isara at itapon ng case, kaya hindi nakakamit ang tunay na hustisya. Ang pundasyon ng mapayapa, eksklusibo, patas at payamang lipunan at ang mga karapatang pantao ay nagsisilbing batayan para sa dignidad ng tao. Nagsisilbi silang inspirasyon at kumpas. Inihahayag nila ang ating ibinahaging sangkatauhan na siyang pinakamahalagang aspeto kung sino tayo. Ito po ang Human Rights Documentation. Laging tandaan, karapatan mo, buhay mo.